Mga kabalikat, so kamusta po kayo? Muli po ako po si Urahagong Tinoy at ngayon po ay meron po kasing sikat po na bakery dito po sa lugar namin at itong pong bakery na ito ay dinadayo po ito at pinipilahan. So ngayon po ay bibili po tayo ng tinapay at ipamimigay po natin sa mga homeless po na makikita po natin. So ganun pa man po ay maraming salamat po sa akin po mga sponsors at akin pong mga kaibigan po sa YouTube. So tara po, samahan niyo po ako. So ito po yung bakery po na pinipilahan po dito at dahil napakasarap daw po ng mga tinapay po dito. So ito po ay makikita po sa Barangay 310, Santa Cruz, Manila. So bibili po tayo ng tinapay po. Ito po sa GLM Bakery. Po yung nabili natin at ay ipapamigayin po natin yan ngayon sa mga homeless. So tara po, samahan niyo po kami. Yun, at nandito na po kami ngayon sa park po kung saan po ay dito po natin ibibigay po yung mga tinapay po na atin pong ipamimigay po sa mga homeless po. So napakarami pong homeless po dito sa lugar na ito at so yun po, makikita nyo po ang dami pong homeless. Teo. Teo. Ito kayo natutulog, te? Dito kayo nakatira? Sige, so yun po. Ilan taon na po? 10 taon na po kayo dito na nakatira dito sa park? Kamusta naman po yung buhay? Ito, takbo pag may biyaya. Pag may feeding. Ganun talaga yung buhay, ano? Lang ang kinabubuhay, kinakain. Oo, ganun talaga ang buhay. Sige po, ikot-ikot po muna kami dito. Mahirapan na naman sa January. Andiyan na naman yung pag January po ba nag-uulian? kita na naman. Sige po. Ito tayo. Ayun, si Kuya nagkakape. Ate, ano yan, kape? Ito. Di pa dapat pag may kape may tinapay? Bakit wala kang tinapay? Ha? Wala kang pambili? O, dahil wala kang pambili, bigyan ng tinapay, o. Gusto mo, Kuya? Teka tayo. Tulog na tulog si Kuya, oh. Apo. Dito rin kayo tumatambay, Kuya? Dito kayo tumatambay? Mga 3 araw na po kami na trabaho. Walang kami ng trabaho. Saan kayo galing? Mindanao pa po. Mindanao. So, dito kayo nagkatrabaho? Opo. Maghanap pa lang po na mapapasukan. Dito kayo natulog sa park? Kamusta naman? Opo, medyo mahirap po. Kasi isa ng ulan, tapos wala pang makain. Mahirap talaga yung buhay sa Manila pag walang trabaho. Hirap po dito pagka wala kang bahay. Mga kamag-anak. Kamag-anak, ano? Opo. O anong probinsya mo? Mindanao po. O paano ka makakabalik ng Mindanao kung wala kang trabaho? Ayun nga po, magtatrabaho pang makaya po ng konti. Kaso doon din kasi ang hirap ng buhay sa Dati, Kuya, anong trabaho mo dati?
construction worker lang po. Paano ka nakarating dito sa Manila? 2001 po, nandito na po ako sa Manila. Ngayon, kaso, sa alas lang po. Ano yan? First time yung nangyari? First time po nangyari kasi kailangan po na sa mga tao. Pero ang hirap niyan kuya kasi magsisimula ka ulit. Magsisimula ako ulit. Kasi ngayon po, magdi-December, ang hirap po maghanap ng trabaho talaga. Totoo yun. Mahirap. Ito nga, ang ibang tao nasa taas ng isang lang po na kayo. Hindi ka kuya nakaipon? Hindi pa ako nakapag-ipon po kasi mga kapatid ko po na pinapunta ko sa ibang bansa, dinastusan ko rin sa kaming kapatid ko po ako pinaghahanap. O paano yun? Hingi ka ng tulong para makauwi ka. Pwede din. May kanya-kanya kasi ano ngayon. Wala kang contact sa kanila? Ayaw hindi sa kanila ng tulong. Paano yun? Kung dito ka na lang sa kalsada, kung wala kang panggastos, tapos wala kang matutuluyan dito, paano yun? Habang katagalan ng katagalan, magiging iba yung takbo ng buhay mo dito. Ayun, bahala na po. Magiging panaboy ka. Kaya ko naman siguro. Kaya ko naman siguro. Kasi dati naman po ako, nung lumayas po ako sa amin, dati rin naman po ako palabo. Ibig sabihin sanay ka na. Masasanay din po katagalan siguro. Sige kuya, anong pangalan mo? Ang ilito ko tipo ng Basero po. Taga? Mindanao po. Mindanao. Sige, baka mapanood ka nila sa YouTube. Oo. Tara, let's go. Salamat po. Kasama niyo. Kasama niya yun. Hoy! Bakit? Bakit nagpa-interview ka? Dahil sa asawa ko nakumpay. Ngayon, alam naman ng Panginoon, kaya ko rin. Una, mamulot lang ako ng basura. Alam naman ng Panginoon yan. Tsaka ni, President ni, Pero, ako, sabi ko sa akin ng doktor na palabasin na siya, pero hindi ko na kayang yung hirap na rin ako. Nasaan po yung asawa mo ngayon? Na ma-child. Ngayon, sabi ng doktor ng asawa ko, na ilabas dahil hindi na kaya nilang gampanan. Sige kuya, pag babalik ako dito, magbibigay muna tayo ng mga dito ngayon. Tinapay kuya, Salamat. Kayo kuya, gusto nyo? Kuya. Sino pa? Kuya. Picture tayo, okay, sige. Wait lang ha. Masama ko lang po. Panyayin pa ko dati. Mga bata mo na. Sige. Yun, wala na. Wala na. Wala na.
Balik na lang tayo sa susunod, ano? Ah, kuya. Oo, sige. Wait. Ano po? Pangalan ko po Francisco Hernandez. Tapos, Matagal na ako naglayas 1990. 1990 po. Taga saan ka po? Dagat-dagat ang Caloocan. Dagat-dagat. Ang lapit lang. Oh, ba't di ka umuwi? Uwi po ako sa aming katungalan. Kapatid ko na lang natutala. Ha? Kasi lahat sila patay na. Lahat sila namatay na. Kaya nangangamot. Diyan na ako nung pumapakto para na malibay pagkain. So, ibig sabihin, mag-isa ka na lang sa buhay. Balik dalawa ka. Dalawa kayo. O, yung kapatid mo, wala. Babae. Babae. Pamangkin ko na lalaki may asawa. O, sige, sa susunod, babalik tayo dito, ano? Bigay lang ako ng, ng tinapay. Nandyan ba si Andrew? Kaya nandiyan ba si Andrew? Nakikita niyo ba si Andrew dito? Wala na? Pinuwi ko yun sa probinsya eh. Ayun po. Yung nandyan, si Andrew. Hindi niyo napapansin si Andrew na rito? Wala na? Ubus na sa susunod na lang. Balik na lang sa susunod. Opo, susunod na lang. Susunod na lang. Ako po may epilepsy po. Sa susunod na lang, ano? Opo, sa susunod po. Sa akin lang naman po. Opo, sige po. Kaya ako pagpapulot ang sarili para sa mga anak ko. Opo, sige po. Opo, so, sa susunod po, ano? Sa susunod po. Babalikan ko po kayo, ano po? Opo, sige po. Opo. Sige po. Opo. Sige po. Opo. So yun po, maraming salamat po sa ating pong mga sponsor. So ngayon nga po ay nagpunta po tayo dito sa isang park po dito sa Manila at nagbigay po tayo ng tinapay. So napakarami pong tao at ano po, dinumog po tayo. Dinumog po yung ating pong pinamigay po na tinapay. So yun po, nagkapasalamat po ako sa ating po mga sponsor at mga kaibigan po sa YouTube. Unang-una po kay Ma'am Judy Mars, kay Ma'am Tirome Jeniseki, kay Mrs. Jones, kay Ma'am Polter Daily, kay Kampuput na Lanta, kay Sir Tating, kay Maria Ligaspi, kay Tropang Global, kay Philippine Single Mom in Japan, kay so yun po, sa mga kaibigan ko po sa YouTube, kay Jem Oteli, kay Vanat Bagsik, kay Duke UK, kay Spartan Warrior, Sonrox Goma, Tita Let's, Wency at Max, lagi ko nakakalimutan. So kay Wency at kay Max po, maraming salamat po sa lahat po ng mga kaibigan po natin sa YouTube at patuloy pong sumusuporta po sa atin. Sana po huwag po kayong magsawa at sa mga bago lang po sa ating pong channel, huwag niyo po sana kalimutang mag-like, click notification bell, subscribe po para po sa patuloy po nating pagtulong po sa mga mahihirap. So yun po, ingat po kayo palagi, God bless po.